Magandang umaga po sa bawat isa sa inyo. Welcome back to our 365 Bible Verses Everyone Should Know. Gusto ko lang po mga followers, mga tagasunod ng ating Panginoon Iso ng mga tagapasig. Hello po sa inyo. Pagpalaing kayo ng ating Panginoon. So tuloy po natin yung ating talakayan patungkol po sa Redeemer God Understanding Biblical Hope. At kung mapapansin niyo po, no, yung mga devotions natin dati puro practical, ngayon naman very theological. Ito po ay talagang sinasadya ako para mas maunawaan nating lahat na yung Biblia, it's not just about us. It's mainly, it's about the Lord Jesus Christ and the story of God. Na yung buhay natin, maliit na istorya lang yan, na parte ng napakalaking istorya ng Diyos. There's something bigger than our lives. So, I hope mas lalo tayong lumalim sa pagkakaunawa ng theology, no, yung katuraan ng Biblia. Now, yung tatalakayan po natin ngayon ay patungkol po sa Matthew chapter 12 verse 29. Isang talata lang po. Ito po ay continuation kahapon no. Sabi ng Panginoong iso kristo if I drive out demons by the finger of God then the kingdom of heaven has come upon you or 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 the kingdom of God has come upon you. So, para mas maunawaan pa ng mga nakikinig yon at para rin maunawaan natin ngayon, inulit ni Jesus Christ yung yung explanation noon. Kasi king Satan sa kingdom, God sa kingdom, naglalaban yung dalawa. Pero para mas maunawaan natin, inulit din ni Jesus Christ. Kaya sa verse 29, sabi niya, or again, para mas mabilis maunawaan, huwag muna natin pag-usapan yung kingdom, pag-usapan muna natin bahay muna, bahay. Sabi rito, or again, how can anyone enter a strong man's house? Ito yung kingdom ni Satan. And carry off his possessions unless he first ties up the strong man. Then he can plunder his house. So sabi ni Jesus Christ, Uh, o sige, wag mo ng kingdom. Bahay muna, no? Bahay ni Satanas. Sipin pinyo muna, si, si Satanas may kingdom, yung kingdom niya, yun yung bahay niya. Kaya sabi niya, o paano bang makakapasok ang sinuman sa bahay ng malakas na tao? So, just be, read between the lines, yung tinatalaki ni Jesus Christ dito, yung kingdom ni Satan, yung mga naunang mga verses. So, sinabi ni Jesus Christ, ako yung king, da, da, meron akong coming kingdom, pumasok na rito, Uh, again, if I drive out demons by the finger of God, then the kingdom of heaven has come upon you. The kingdom of God has come upon you. So, kung, kung sa ako ng Diablo, isa itong katunayan na, na ng Diyos dumating na nga. Ngayon, sabi niya, imagine niyo parang ganito yan. Si Satanas merong bahay. Si Satanas malakas. Paano mo kukunin yung possessions? Paano mo kukunin yung pagmamayari ni Satanas? So, sabi ni Jesus Christ, kailangan tali mo muna siya. Tsaka mo samsamin lahat ng kanyang pagmamayari. Tingnan niyo pong mabuti, no? Paano bang makakapasok ang sino man sa bahay ng malakas na tao at nakawin ng mga, mga ari ari-arian nito kung hindi mo naggagapusin ang malakas na tao at saka pa lamang niya mapapagnakawan ang bahay nito? So, dito sa teaching natin ngayong umaga, Satan is a strong man who has possessions inside his house. So, para mas mabilis nating maintindihan, si Satanas, siya yung isang taong malakas at marami siyang ari-arian sa kanyang tahanan, sa kanyang kaharian. Pangalawang katuroan, Jesus is the stronger man. Si Jesus kay yung dumating, the Messiah. Siya yung mas malakas kaysa Satanas. He takes the possessions of Satan. Sa papanong paraan, point number three, Jesus has to bind Satan first before plundering Satan's house. Sabi ni Jesus Christ dito, Paano mo mapapasok ang, makukuha ang pagmamayari ni Satanas? Kailangan, itali mo muna siya, tsaka mo siya pagnakawan. No? At yung, yung salitang pagnakawan, parang lumalabas si Jesus magnanakaw. No? Uh, pero hindi yun yung purpose dito, but ganito yung term na ginamit ni Jesus. Ano to eh? Uh, Diarpadzo. Ibig sabihin, plunder. Uh, ang purpose nito para sabihin talaga na right before your eyes, Satan, I will take your possessions. Alam niyo po ba dati, yung mga bansa, pag may ari ni Satanas, siya may authority. Tayo rin po ay mga kaaway ng Diyos at nasa ilalim tayo ng, ka ka ng kaharian ng kadiliman. Dati, under tayo ni Satanas. Pero nung dumating si Jesus, praise the Lord. Jesus plundered us from the from the claw of Satan, from the power of Satan, from the power of darkness. He plundered us and transferred us into the kingdom of light. Amen. Isa tayo sa mga kinuha sa pilitan ng ating Panginoon Iso mula sa kukukun ni Satanas. Siya yung, si Jesus yung stronger man who plundered the house of the strong man, Satan. At paano niya po gina ginawa yun? Ginapos niya muna si Satanas. Para si Satanas walang magawa right before the eyes of Satan. Eh, kinuha niya tayo. Kinuha tayo ng Diyos at inangking kanyang mga anak. Amen po ba? Napakaganda, no? So, uh, pag tininigin niyo po ito sa Revelation, nasa Revelation po ito, Revelation chapter 20, 21, 20 chapter 20, kasi natin yung binding of Satan eh. Ah, uh, karugtong to no? uh, pero that's uh, for our you know long discussion siguro kwent pero gusto ko lang maunawaan nyo na ito yung point ni Jesus first coming ginapi niya na si Satanas para ano plunder nakawin kuhanin yung pagmamayari ni Satanas kailan yung first coming ginapi niya si he, he bound Satan tinali niya si Satanas para si Satanas walang magawa hindi niya kayang uh, panghawakan lahat ng mga kinukuha ni Jesus Christ mula sa kanya Yung mga nasa nasa kingdom of darkness Makuha ng Panginoong Iso Hanggang sa lumaganap ng lumaganap yung kaharian ng Panginoong Kristo Cristo si Sa satanas walang magawa Sabi ni Jesus Christ If I drive out demons by the finger of God Then the kingdom of heaven has come upon you So my kingdom si Satan, my kingdom din ako Umasok ako dito sa mundo para sakupin ang kaharian ni Satanas para sa kaupen ang lahat ng mga bansa at mangyayari po yan from the first coming. Makukompleto po yon sa muling pagbabalik ng ating Panginoong Isang Kristo. Very positive, very optimistic po ang Bible. Kaya huwag tayong magpapaniwala na si Satan nag-rule dito sa mundo. Si Satan yung namamayagpag. Hindi po totoo yun. <laughs> si Jesus ang namamayagpag rito. Si Jesus yung may authority dito sa mundo at si Jesus yung magsasamsam sa lahat ng mga bansa at gagamitin ka at gagamitin niya ako. So, ano po yung application natin dito? Number one, claim the victory of Jesus, the son of David. Alam niyo po dito sa mga talatang ito, at trust lang tayo ng konti, no? Sa mga talata ito, may yung mga tao, kasi si Jesus nagpapalayas ng Jablo, yung mga tao, eto na, sabi na, could this be the son of David? That's the question. Si Jesus, ito na ba anak ni David? Kasi may, may, pangako ang Diyos dito sa promise of redemption na ipapanganak ang Messiah at yung Messiah na yun maghahari sa lahat ng mga bansa. At yung Messiah na yun, siya yung tatalo kay Satanas. So, dito pa lang yung ebidensya, nagpapalaya si Jesus ng demonyo kay mga tao. Could this be the son of David? Ito na yung anak ni David? Now, merong isang bagay na gusto kong maunawaan natin. ano? Oh. Ah, uh, ito po ay Christological interpretation. Nung si David tinalo niya si Goliath, yung mga Israelita, yung people of God at that time, walang magawa, walang kalaban-laban. Nasa defensive side sila. Offensive side offensive side nasa ofensiva si Goliath, yung mga Philistines. Tinutut chatto yung mga yung mga mga Israelita. Hanggang si David nilabanan si Goliath, tinerador, pinugutan ng ulo. That is the picture of the Messiah, of the coming Messiah. Pagdating ng Messiah, gagapiin niya si Satanas. At yung mga, yung, yung, church, the people of God, will advance. Hindi tayo makaabante. Tinan nyo, umabante ba yung, kailan ba nagkaroon ng Gentile mission? Sa New Testament, right after the defeat of Satan. Now, sa Old Testament kasi, talagang namamayagpag si Satanas eh, sa mga nations. Pero after the death of Jesus Christ, after His resurrection, umakit siya sa langit yung mga disipulo. Umabante na, ano? Nagkaroon na ng Gentile mission. Napakalaga po na nun, nung, nung Gentile mission. Yung aabutin yung mga Pilipino, mga Chinese, wala nun dati sa Old Testament. Pero sa New Testament, talagang lahat ng mga bansa talagang aabutin ng Ebanghelyo, sasakupin ng ating Panginoon Yeso Kristo. Now, We have to claim the victory of Jesus, the son of David, the Davidic king. Kung papaanong yung mga Israelita walang kalaban-laban nung panahon ni Goliath, si David pinatay niya si Goliath, tsaka umabante yung mga Israelita. Pinag yung mga Philistines. Ganon din sa time natin. Si Jesus Christ, tinalo mo na si Satanas, ito pinaka-notorious natin kaaway, tinalo si Satanas, tinali niya, at yung church, umabante. No? Anong ibig sabihin nun? We are fighting the winning battle. We are fighting that Jesus Christ has, the battle that Jesus has already won. Just like the time of David when he killed Goliath. Ganun na ginawa ng Panginoong Isa so He killed Satan. Ah, he defeated Satan. He bound Satan. We are in the winning battle. Nagidigma tayo pero panalo na. <laughs> si Jesus, eh, tinalo niya na yung pinaka mortal nating kaaway. So let's claim the victor of Jesus, the Davidic king, the son of David. Number two, Satan is like Goliath, whom David defeated so that we can fight the winning battle. Si Satan para siyang si Goliath. No? Uh, yung kamatayan para ring si Goliath. Tinalo muna ni Jesus Christ. Para tayo makipagligma tayo na talagang kahit mapatay tayo sa gera, we will live because we believe in Jesus Christ and He is the resurrection and the life. Number three po, since Jesus has defeated our enemy, main enemy, Satan, death, nakatali na siya ngayon, let us plunder the house of Satan. Itong period po na ito, from the first coming hanggang final coming of the Lord Jesus Christ, ito yung panahon na ninanakawan natin si Satanas. <laughs> Uh, parang pangit pakinggan, no? Well, yun kasi yung word na ginamit sa Bible, eh. Uh, to, to prove a point, na right before the eyes of Satan na nakatali siya, sinasamsam ng Panginoon Iso Kristo yung kanyang pangapagmamayari. Kinukuha niya yung mga taong na sa kadiliman, binabago niya, inililipat niya sa karihan ng Diyos. Napakaganda, no? Kaya gusto ko rin yung term na plunder, eh. yun talaga yung talagang ginamit ni Jesus, eh. So let, let, us plunder the house of Satan. Ito po yung period na yan. Who is now bound for a thousand years. Ito yung pangkwenteology. Pag minasa yung sa Revelation, tinali siya ni Jesus Christ eh. Para yung gospel, talagang umabante ng umabante, si Satan walang magawa, nakatali. Si Satan po para siyang drug lord eh, na nakakulong. Gumagalaw lang yung mga alipores niya sa labas. Pero si Satan nandoon nakakulong. Ah, uh, po yung status ni Satan ngayon. Ah, uh, nakakilos pa rin, may nagagawa pa rin, no? Kasi mayroon pang final judgment for him. Ah, uh, yung mga niya kumikilos pa rin, pero defeated na, no? Uh, sure na yung pagkapanalo ng ating Panginoong Kristo. We are in the period of plundering the house of Satan. So let us plunder samsamin natin yung mga pagmamayari na sa ta- Wag kayong papayag na sa pamilya nyo at mga kaibigan nyo ay merong namumuhay sa kadiliman let's plunder the house of Satan hayaan nyo na gamitin tayo ng Panginoon ilipat yung mga tao na yan mula sa kaharian ng kadiliman patungo sa kaharian ng liwanag so para naman sa ating discussion since King Jesus defeated Satan already since na ipanalo na yung laban How can we practically attack Satan's territory? In a practical way, paano tayo aabante? Tandaan niyo 'yung sinabi ni Jesus Christ, no? Sabi niya, "Upon this rock I will build my church, and even the gates of hell cannot prevail against it." Ibig sabihin, mean, church advancing talaga eh. Hanggang umabot pa dun sa tarangkahan ng Hades, tarangkahan ni kamatayan, so to speak na merong mga battering ram, umaabante talaga yung church. Hindi nasa defensive side, eh, nasa offensive side. Kasi yung church ang nandun sa tarangkahan ng Hades. Eh. Upon this rock, I will build my church, even the gates of hell cannot prevail against it. Tapos sinabi pa ni Jesus Christ, Go, all authority in heaven and on earth has been given to me. Therefore, go and disciple the nations. Offensive, nasa opensiba po tayo mga kapatid. Kaya ang ganda ng tanong, how can we practically attack Satan's territory? Si Satan, yung territory niya malaki pero palit ng palit ng palit. Habang lumalaki ang teritoryo ng Diyos. At habang lumala, dumadami ang pinaghaharihan ng Panginoong Isa Kristo. So, ikaw, ako, tayong lahat, no? How can we practically attack the territory of Satan and take, by the grace of God, by the empowerment of the Holy Spirit, take Satan's possessions? hindi hindi tayo laging ninanakawan ni Satanas, no. Pwede pa lang tayo ang magnakaw kay Satanas. Para naman po sa ating panalangin, Father, thank you because you have installed your king on Zion, the Lion of Judah, the supreme ruler of the world. I praise you because the battle has already been won on the cross and at Christ's resurrection. Satan has been bound We are now on the offensive side. Lord, use me as your instrument of the Great Commission. Use my life as you transfer people from the kingdom of darkness into the kingdom of light. In Jesus' name. Salamat po sa katuwang natin dito sa ating devotion. Si Brother Dennis, pagpalain ka na ating Panginoon at uh, ang iyong may bahay na. At uh, kung meron po kayo natutunan sa devotion natin ito, let us know in the comment section below and please share this devotion to your family and friends. God bless you po. See you po tomorrow, 5 a.m. dito sa ating daily devotion.